size 28, tali nyo lang sa likod. Ayan. Code pink, 50 pesos. Medium size 28, pink 50. Sunday dress lang po. Pink 50. Ang Jamaica, grado, yours na po. Next mga mama, Socialita, na kumare. Ruffled to sa ilalim mga mami. This one, ruffled sa ilalim. Yung buttons niya hanggang middle part lang. Sa likod, straight, walang bewang. Sa harap, may bewang mga mami. Ha? Size large lang din to. Large 30, 32 hanggang XL 34. Okay, good. Polo dress, 150 pesos. Polo dress, 150. Working buttons, mga madam, nagana po ang buttons. Ruffled sa ilalim. Large 32, XL 34, Ma'am Evelyn de la Cruz. Next mga mami. This one, chalis din ang fabric nito in color green. Green. Garter waist. Long sleeves mga madam ha. Garter. Small med lang, code green, 100 pesos. Small med, code green, 100. Fabric is chalis po. Basa green. Next mga madam, color cream. Green and green. Green. Ma'am Marie Ronaldo, yours na po. Ay, ang ganda nung kaki. Wait lang. This one, color cream. Spaghetti. Strap is adjustable. Lace siya sa ilalim, mga mami. Lace. Lace. Size large. Large 30-32. Good. Spaghetti. 50 pesos. Large 30-32. Spaghetti. 50. Spaghetti. Ganda na ito. Ma'am Yvonne, yours na po. Mga mi, ang ganda nito. Pang Diyosa to. Pero mahirap siya i-flex. May tali siya, mga... Suotin ko naman. Wait lang mga ma'am. Ganito ba yan? Mga mami, paano ba to? Paano siya? Tama ba? Bakit ganon? Nakaganon. Ganon nga.
Pang malaki ata to. Ewan. Figure out ko na lang bukas. Di ko alam, mga madam. Pas ka muna, te. Pas. Next, mga mami, prinsesita. Aray ko. Pop sleeves din to, mga madam. With garter. Kaya lang maliit to, mga mami. Non-garterized bewang niya. Ayan siya. For the formal. Size small lang to. Small as in 24 waistline. Ay, nako. Suotin ko na nga. Last na flex na, mga man. Hindi na ako magbibihis. Magiging princess na lang ako. Hindi ko pa maisara. Mga mi, 24 lang talaga. Okay, talagang hindi nalalagpas sa 24, hindi ka na makakahinga. Ayan siya. Sleeves may garter, kaya lang yung katawan 24. Code 24. Code 24, 100 pesos. Sleeves is super puff. Ayan. Ma'am Sandy's new minor po. Pasend po ako details Saturday invoice po, he. Salamat po. Ay, binura ni madam. Ma'am Christina, bet mo ba? Ma'am Christina, bet? Yours na. Size 24 lang iniha. Mga madam. Nasaan na ba tayo? Okay. Yes, okay, yours na po. Next, mga mami, this one is light new. Para po siyang bago. Okay, and color cream. Meron siyang ribbon there. Sleeves niya, puff with garter. Smack sa likod, mga mami, may tali po. Okay, parang bago to, color cream. Color cream. 28 waistline, good, parang bago. 28 waistline, parang bago, 150 pesos. $28 waistline, mga mami, ha? Ay, bawal ba yun? $28 waistline, parang bago, 150 pesos. Ma'am Nezuko, visible ka naman. Ma'am Jasmine, yours na po. Ito, mga mami, very Zara levels. Very Zara levels. Okay. This one in color yellow. Very Zara. Okay, may ribbon sa gitna. Garter ang sleeves, mga madam. Garter din yung top niya. Garter sa likod. Ayan. Perfect length lang, mga mami. Not too long, not too short. Not too long, not too short. Medium, semi-large, 28 to 30. Code yellow. 28 to 30. Code is yellow. 150 pesos. Yellow.